Bata ka rin ah. Hi. Nababag-birthday. Tara. Ayo tara. Ha? Oh, yun. Kaya ito ganun. Sabi niya, yung out. Sige na guys. Ah, baka. Hindi siya people mo. Naklak ba yan? Ano? Ito yata yung ano? Yung Del? Ayun ang Del? Yung Del. Del. Oh, Del. Ang pangalan ng Del. Cactus. Ito yan. Nakakato. Oh, ay, ito. Paminta to, paminta. Oo. Ano? Hindi. Hindi.